Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest update na yung araw po ng Martes hanggang Webes, ika-5 hanggang ika-7 ng Disyembre 2023. At ito pang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. At gusto ko rin i-promote ang Komunidad Climate Action Center, yung mga interested LGUs na magkaroon ng sarili nilang Climate Action Centers sa kanilang komunidad. Puntahan ninyo ang ating website, typhoon2000.ph, i-click yung banner, sasagutin ninyo yung Google form. Pagka-submit, si Mr. Iron Cabasal, representative po ng komunidad, ay kukontak po sa inyo para i-discuss all about itong Climate Action Center. Marami na pong mga LGUs around the Philippines, particularly sa Metro Manila area, na nag-avail itong product at napakaganda po ito, nagagamit po nila sa day-to-day activities ng kanilang mga LGUs. Okay? So, yan po ang Komunidad Climate Action Center. At bago tayong simula, pasalamatan ko ang lahat na nag-greet sa atin ng aking special day na yung araw na ito. At again, thank you so much sa suporta ninyo at papatuloy ko po itong advokasya para makapaghanda po tayong lahat sa ganitong weather disturbances, lalo na po ang mga bagyo na bumibisita po sa ating bansa at medyo nabablessed po ang Pilipinas na yon at mukhang pag wala na pong pumasok ng power, ito na po ang pinakakonting tropical cyclone formation since 1945. Nakakasampu pa lang po tayo. Although may isang model na yun nagpapakita, December 13-15 yata, pupuntang Visayas o Mindanao, but napakataas pa po ang uncertainty. Nasa 0 to 10% pa ang probability, so nothing to worry. Yung mga reliable computer models like European model ay wala pong pinapakita. So, yan po ang pasalamat po tayo sa buong may kapal. At umpisa na natin ang ating update. Ito yung GraphSat. At kita po natin ang GraphSat na ginawa natin kahapon, valid po hanggang na yung araw na ito. Mamayang gabi gagawa ulit tayong bago at patuloy ang mainit na hangin silanganin. Pasalamat tayo, may maulan-ulan pa rin ito dahil po umiinit ang ating mundo. Kahit may El Nino, may maulan pa rin nagbibigay dito sa atin. So hindi masyado ang epekto ng El Nino, lalo na dito sa may eastern sections ng ating bansa. But the rest of the archipelago ay medyo malaki ang epekto, lalo na po dito sa may Ilocos region hanggang sa may western sections po ng Central Luzon. Medyo tuyo po sila since a few months back. At meron po tayong new equatorial trough dito. Yung shear line dito umalis na. Ito naman developing frontal system ay lumakas po. Nandito na po sa may south of Japan. Nagbibigay ng mga windy conditions dyan, possible snowfall. Dito po sa atin, may mga isolated thunderstorms lamang po sa hapon gabi. Yan po ang nature ng tropical climate o tropical weather. Pag hapon, may ulan, umaga, may init. Yan po ang tinatawag nating fair weather. Pag fair weather, so balance po yan. Umaga, may init, hapon, posibleng may ulan o gabi. At minsan, pag walang ulan, whole day po yan. Yung term na ginagamit yan, fine weather. But dito kasi sa tropics, common ang mga thunderstorms, kaya laging fair lang. Okay, but minsan, pag talagang hot dry season, halos wala po. Pwede natin gamitin yung fine weather. Okay? So, sa fast animation, ayan po, nakita po natin yung frontal system na namuo. Bibigay ng masungit na panahon sa may Japan. At meron ditong low pressure system na gustong mag-form. Ito yung sinasabi ng American model na sinasabi kong highly uncertain pa. Dahil wala naman sinasabi ang European model. Baka malulusaw lamang po siya dito. Pasalamat tayo na medyo unfavorable ang upper level conditions para hindi siya mabuo. Okay? At sa zoom in subtle animation, mukhang may mga thunderstorms naman po papalapit po sa eastern Mindanao. So yung mga quick ravage areas ng Caraga, mag-ingat po kayo. May mga thunderstorms po sa hapon ng gabi. At dito po rin po sa may area po ng Davao Oriental. Dito rin po sa may silangan ng Kabikulan, silangan Visayas, may mga isolated rain showers and thunderstorms as well as dito po sa may Palawan. Napakagandang panahon, cloudless dito po sa may Western Luzon, kasama po ang Baguio City. And sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, for the next 3 days, mukhang variable winds to easterly winds ang maasahan natin dito sa ating bansa. Miyerkules, easterlies pa rin, kalmado masyado dito sa may Philippine Sea, North Philippine Sea.
At sa Biyernes, may panibagong surge ng amihan, but napakahina. Dito naman po sa may Dulong Hilagang Luzon. Okay, Dulong Hilagang Luzon. And mostly easterlies po tayo. Okay. Now, sa European model, simula December 9, 10, 11, 12, 13, 14, na medyo mataas pa ang uncertainty, may mahinang LPA malapit sa equator. Wala naman po. Purely easterlies lang po tayo. Samantala, kung titingnan natin yung American model, may mabubuo pong bagyo po dito. Yan po. Gaya ng sabi natin, pag wala pang ibang models, nagiging fantasy model po ang American model. So, yan po. Magla-landfall dito sa may Eastern Visayas, December 13. But again, pag may lumabas na naman po dyan mga alarmist, huwag niyong paniwalaan yan. Okay? Kasi pag more than 5 days, 0 to 20 or 30% lang probability niyan. Okay? So, huwag kayong maniwala. So, tingnan nyo yung mga official website like Pag-asa, Joint Typhoon Warning Center, Japan Meteorological Agency, website natin, typhoon2000.ph, at itong mga YouTube channel na updates natin, including Facebook, ay binibigay natin ang tunay na kaalaman sa papalapit na mga weather systems. Okay, so wag natin munang pansinin yan. Mag-worry tayo pag lumabas na sa iba-ibang model. Okay, magkakaroon po ng consortium sila. Kung pare-pareho sila lahat, so magkakatotoo po yan. And ito na po yung rain forecast. Hapon-hapon may inaasahan po tayong mga thunderstorms. Ayan, sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Huwebes, dito lamang po sa may Palawan. Ibang portion po ng Mindanao. And sa Biyernes, medyo okay po tayo. So mukhang buo na yung hapon o bukas ng hapon. Miyerkules naman po mga ulan dito sa Bicol at sa ibang areas po ng Visayas. But still expect may mga isolated showers sa hapon ng gabi dahil po sa easterlies. At meron ditong mahinang amihan sa Dulong Hilagang Luzon sa Biyernes. So, yan ang ating rain forecast muna sa European model. Pagdating sa rainfall accumulation forecast for 3 days until Thursday or Friday, lahat ng mga ulan ay nakafocus po dito sa Eastern Visayas, Eastern Mindanao, Zamboanga Peninsula, at Palawan. Okay? So, meron din po dito sa may Kalayaan Island Group at ibang areas po ng spot list. May mga thunderstorms po dyan. Dulot po ng local heating at convergence. Okay? So, yan po ang ating panahon. Maganda po na yung week. At pasalamat na tayo sa kaarawan natin na yun ay medyo napakaganda po ang panahon. Yan po wini-wish ko. At gayon din po sa buong December. Sana wala na pong pumasok ng PAR para ma-attain yung pinaka-lowest tropical cyclone formation since 1945 sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Mukhang 10 lang po tayo na yung taon. So, sana matuloy ito. And also for the rest of the coming years, sana walang tumama sa ating malalakas na bagyo. But hindi natin maalis yan. That's Mother Nature. Kailangan po natin maging handa palagi, maging resilient enough, build stronger homes, avoid yung mga hazard-prone areas para maiwasan itong mga casualties. Okay? So, ito po si Mike Padua. Magandang umaga ulit sa inyo lahat. Mag-ingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.